Welcome to my channel mga fellow aspiring programmers. Sa video na to, pag-aaralin ko ang program flow, specifically ang conditional control structures. So, meron tayong tatlong learning objectives today. First is matutunan ang dalawang control structures. And pangalawa is matutunan yung types ng decision or conditional control structures. And lastly, matutunan ang guidance and common errors for each structures or each types ng decision or control structures para maging maganda and optimize ang code natin. So, at the end of the video, dapat familiar na tayo sa lahat ng content ng video na ito. So, ano nga ba ang dalawang types of control structures? Una is decision control structures. Used when you want the program to make choices based on condition. So, dito, mag-run lang a certain program or code if na-meet yung condition. So, hindi lahat ng line of code magagamit. Depende if na-meet or not yung condition. If true or false. They decide which block of code runs. And mga example nito is if else, at mga variations ng dalawa na to. And lastly, yung switch statement. And yung pangalawang type ng control structures is repetition control structures. Used when you want the program to repeat actions multiple times. So, dito naman, habang sa decision is depende kung na-meet yung conditions para mag-run yung program. Dito pa ulit-ulit mag-run yung program hanggang ma-meet yung condition. So, recursive siya, paulit-ulit lang. They control how many times a block of code runs. And mga example nito is for, while, and do while. So, sa video na to, ang focus ko lang naman is ang decision control structures. So, ayun lang. On to the next part. Ano nga ba ang types na decision control structures? Meron tayong 5. Quickly skim ko lang siya since mamaya i-explain ko siya more in detail. So, una is ang if statement. Magra-run lang ang code if na-meet ang condition or true ang condition. Next is if else statement is magra-run ang code if true yung condition. Pero pag false, edi magra-run yung other code or yung else block. Next is nested if statement is an if or inside another if. So, may multiple conditions siya bago ma-meet yung final condition para i-output yung gustong results. Then, next is if else if statement. So, dito, multiple conditions siya in sequence hanggang mag-run yung program hanggang ma-meet yung isa, then doon niya i-output. So, and then lastly is ang switch statement. Separate siya sa mga if else na mga variation. Dito is similar siya sa if-else, pero pwede magamit siya for different scenarios. So, dito, execute a block of code only if a condition is true. So, explain ko na in detail ang each na ito. So, on to the next part. So, ang first type ng decision control structures is ang if statement. Ang definition na niya is execute a block of code only if the given condition is true. So, magra-run lang ang certain block of code if true yung condition. If not, edi lalagpasan lang siya. So, ito yung syntax niya. If ang unang word, yung keyword, then yung condition in parentheses. Next, yung curly braces, dalawa dyan, yung close and open, then yung sa loob niya is yung block of code na magra-run if naging true yung condition kung na-meet. And ang mga guidelines dito is maganda lang siya gamitin if isa lang yung condition ang kailangan mo. And dapat, ang condition is mag-evaluate lang for true or false lang. So, meron tayong mga dalawang common errors dito. Una is nakakalimutan na ang curly braces. Pinaka-common yan. Kasi nakakalito talaga. Then, ito din. Another very common mistake sa beginners is ang paggamit ng isang equal sign ng isa na dalawa. Kailangan dalawa lagi ang paggamit ng equal signs. Since ito yung relational comparison na operator. Ang isang equal sign lang is pag-assign lang ng value habang ang pangalawa is for condition. So, dapat ito talaga ang gamitin natin. So, meron akong example dito. So, ito yung ginawa ko, saglitan lang. So, makikita natin, ito. If age is more than or equal to 18, ito ang piprint niya. So, ito yung if natin, if statement, and ito ang condition. Then, ito yung a block of code na mag-run if na-meet yung condition. So, the testing natin, 18. Ayan, you are eligible.
Pero, pag naging false to, anong mangyayari is, wala. Walang mangyayari since wala kang else blank. Parang default na mangyayari if hindi na-meet ang any condition. So, maganda lang ito gamitin if may scenario ka na kung ganito lang naman. So pag-aaralan natin ang if-else. So, onto the next part na. So, ang pangalawang type of conditional control structure is if-else statement. So, ang definition nito is execute one block of code if the condition is true. Otherwise, execute the else block. So, very similar sa if statement. Pero, meron ng else statement. So ano mangyayari sa if? Kung true yung condition, ito yung magra-run. Sa pag false, ditong block of code naman ang magra-run. So, very similar sa syntax. May dagdag bagong wording lang, then new set of curly braces. So, ang guideline dito is, maganda lang to gamitin if dalawa lang possible outcomes. And, common error din dito is misplacing the else keyword. So, lagi dapat maunang if. Then, sa pinakahuli lagi ang else. Huwag kalimutin yan. So, ang example ko dito is very similar sa if statement. Pero, may else na tayo dito. So, rerun ko lang since familiar na tayo. So, kanwari, mimitan muna natin yung sa as true yung condition. So, lalabas you are eligible to vote. Pero, this time, pag naging false yung condition, edi, may lalabas na. You are not eligible to vote. So, mas common tong if-else rather than sa if statement. So, sa mga madaling part pa lang tayo, mamaya makikita natin mga advanced variations naman. So, on to the next part. So, nandito na tayo sa nested if statement, ang third type ng conditional control structure. Definition: an if statement placed inside another if statement, used for checking multiple levels of conditions. So, ito na yung first advanced na variation. So, ito yung syntax natin. So, from the start muna tayo. If condition 1, so pag na-meet to, edi i-run to. Pero hindi mo na-output yung result. May another condition mo na para malaman if magra-run talaga. So, pag true to, edi dito na tayo. Pag true to, edi magra-run na to. Pero pag naging false tong condition 2, edi hindi magra-run yan. So, kahit true yung condition 1, pag false ang condition 2, hindi magra-run. Kung false ang condition 1, edi hindi magra-run in the first place. So, maganda tong gamitin pag used when one condition depends on another and keeps it readable to avoid confusion. Ayaw nga pa. Sa una muna tayo. Maganda ito gamitin kung may scenario ka na kailan madaming conditions. So, mamaya, sa example ko, makikita natin. And another tips is keep it readable to avoid confusion. Iwasin natin yung sobrang nested if since magiging parang pababang triangle na lang siya. Sobrang hirap basahin nun. So, ang common errors dito is forgetting to close braces properly. Dito, kailangan mo talaga maging sharp yung eyes mo. Para titingnan mo kung mga curly braces din. Sobrang dami naman ito, di ba? Nested ifs to eh. And confusing logic when nesting too deeply. So, kailangan iwasin natin yung sobrang nested if since magiging confusing siya and mahirap na tayo sa pag-debug and pag understand sa code natin. So, ito, ginawa ko example, very simple lang. Similar lang sa kanina, pero this time, may pangalawang condition tayo. So, if una man is age is more than or equal to 18. Pag naging true yan, edi ito na yung ira-run. So, ito yung check muna na condition. So, pag naging true to, edi ito na yung check. If has ID, pag may ID, edi ito lalabas. Pag wala, edi ito. Pero pag false to in the first place, ay mag-i-skip over na yan din sa next line of code, edi ito na yung lalabas. So, pakita ko. So, gawin muna natin true, 20. And entry allowed since meron siyang ID. True yung condition dito. Pero pag baguhin natin yan, oops. Ayan. Kunwari, walang ID. So, kahit true man yung first condition, eligible sa age, pero wala siyang ID, edi ito yung lalabas. You need an ID to enter. So, ayan din. Let's try yung last
possible outcome, which is yung below age in the first place. Lalabas is you are too young and cannot enter. So pag naging false to, may skip tong part na to diretso sa next line of code, which is ito, you are too young and cannot enter. So maganda gamitin to pag nag-check ka ng madaming conditions. So on to the next part. So the fourth type of conditional control structures is ang if-else-if statement. So another parang advanced variation to ng if-else. So definition is checks multiple conditions in sequence until one is true. If none are true, then the optional else blocks run. So dito, makikita natin sa syntax na to, makikita natin madami siya, mahaba. So meron madaming conditions. So if naging true yung condition 1, edi ito yung magra-run. Else if pag true yung condition 2, pag false yung condition 1 pero true yung condition 2, ito magra-run, then so on lang siya hanggang may ma-meet na true condition. Kapag wala, edi magra-run ang else. So in guideline, maganda gamitin ang if-else-if pag meron kang multiple possible choices na sa program mo. So, always remember, ang program is magra-rank from top to bottom. So, makikita natin dito is conditions are checked from top to bottom. So, pag may naging true na agad sa taas, kahit true sa baba, magra-run lang yan kung saan yun nasa unahan. So, dapat keep in mind lang na dapat yan. So, common errors dito is overlapping conditions. Two conditions might be true, but only the first one runs. So, ayun sinasabi ko kanina. So, dapat maging aware tayo sa ordering ng mga conditions natin. Since baka hindi mag-run yung iba kahit true, kasi nag-run na yung ibang naunang true. Then, lastly is forgetting the final else for the catch-all case. So, habang optional ang else, in good practice ang gamitan ng else. Since may mga scenarios na pag naging false ang lahat, edi wala mapapakita since wala yung else. So, maganda if na may else lagi para may mapakitang output kahit kung false man lahat sa conditions na ito. Unless, sa program mo, kailangan mo talaga wala mapakita if false talaga lahat. So, sa example na to, makikita natin is scenario naman natin is grades instead sa eligibility for voting naman. So, sa una is if grade is more than or equal to 90, ito ipiprint niya, grade 8. Pero, pag more than or less equal to 80 naman, edi ipiprint niya is grade B, and so on. Pag walang true sa lahat na to, edi magra-run ng else. So, testing natin. Let's see. Kunwari, grade ko is 91, lalabas grade A. Kunwari, score ko naman is 85, average lang, lalabas grade B. Pero kunwari, lala, hindi na grade B, hindi nag-aaral, bagsak. Oops. Ay, miss-click ko, mistype. Nalagay yung slash tabi ng enter. Ayan. Edi, lalabas naman F. So, ayan lang naman siya. It's very simple. So, maganda gamitin siya for maganda gamitin siya pag multiple possible choices or outcomes ang program na kailangan mo. So, on to the next part. Nasa final part na tayo ng video natin. Or rather, nasa final type ng conditional control structure. So, una is switch state. So, una tuloy. Ang last is ang switch statement. Definition. Selects one block of code to execute from multiple choices based on the value of a variable or the expression. So, similar to if-else-if siya. Pero, instead of condition, variable or expression ang chine-check natin. So, dito ang syntax natin. Ang keyword is switch. Then, sa loob ng parentheses, ang expression. Then, open and curly braces. And sa loob lahat, instead na separate ang open and curly braces dito, nasa isang section siya, buo na siya for all the cases. So, lalagyan natin case, then yung variable or expression, kung ano man yung kung true yung nilagyan natin, saktong-sakto, edi dito yung lalabas. Then break, explain ko mamaya yung break. And next is case value 2. Kung hindi to true, and true ito yung magra-run, then break. Then, read natin is ang default. Yan yung parang else ng
switch statement. So, ito yung magra-run pag false ang iba, walang true na condition, ito yung laging magra-run. So, ang guideline dito is, maganda gamitin to is when you have many fixed values to compare against one per expression. So, pag kumari, mga values na hindi nagbabago or like very specific, mas maganda gamitin to sa mga if-else. Since dito, mas madali siya magawa yung code, mas simple siya. And, the next tip naman is always use break to prevent fall through. Kasi, pag wala yung break, ang mangyayari is, magra-run to, kanwari ito yung true, pag walang break, edi, didiretso magra-run din yung value. Ito check din yung agad nito. So, pag may break, pag kanwari, value 1, true, edi ito magra-run, pag naging break, edi, skip na yung other parts. Pag walang break yan, tutuloy pa rin yan. So, mahalaga talaga ang break. Always keep that in mind. And like sa if-else, optional naman ang else, pero dito din, optional din ang default. Pero, recommended siya. In good practice ang paglagay ng default lagi sa mga switch statement. So, common errors na sabi ko na nga. Forgetting break, mag-fall through, tutuloy-tuloy lang siya kahit true. Then, ito yung malaga. Using conditions like x equal more than to 5 in cases. Ang gumagana na ang switch pag exact variable ang lalabas. So, the condition habang condition ang chinecheck dito, di ganitong type of condition ang chinecheck. Chinecheck dito is very specific variable or expression. So, mapakita ko sa example na to. Ito medyo mahaba-haba siya, pero simple lang naman basahin. So, dito naman, kikita natin, case 1 as Monday, ay yung value ng case 1, then break. So, i-run ko na para mas makita nyo. So, enter day, lagay ko kanwari 2, di lalabas is Tuesday. Kasi, ang case 2, ay yung true value niya. So, same lang din sa lahat. Very simple to understand. Friday, pag 5, very specific lang din ang dapat talagay. Kanwari, lagay ko 5. Hindi gagana yan. Kasi wala naman sa case na to. Kailangan very specific talaga. Pero, ayan. Papakita ko ano mangyari pag walang break. Kunwari, ayan, tanggalin ko to lahat. Ayan. Rerun ko na naman. So, gumagana pa rin yung code. Pero, kunwari nilagay ko is 4. Lalabas dapat dyan is Wednesday if may break. Pero pag di ko nilagay yan, edi, mag-continue siya dito kasi walang break. Edi, naging true to, nag-continue siya, nag-continue, hanggang, ayun, may isang break pa pala dito. Hanggang nag-stop sa part na wala, may break or like natapos na yung buong lahat ng cases. So, always remember, always put breaks sa dulo. So, balik ko lahat. And ito naman din, never forget yung else ng switch, which is ang default. So, kunwari, nilagay ko is 8. Wala sa cases natin yan. Lalabas, invalid day. Kahit man, ilagay ko siguro 0, wala din. So, ayun. Very simple to understand. Very similar sa if-else, pero mas cleaner siya tingnan and mas simpler gawin siya. So, depende naman sa scenario kung anong mas maganda gawin. So, gamitin pala rather. So, for example dito, mas magandang gamitin ang if-else if may mga ganitong type of condition. Pero, pag mga very specific naman na choices ang hinaharap ng program mo, edi mas maganda talaga gamit ang switch case statement or switch statement lang. Depende sa yan. Anyways, guys, thank you guys for watching sa video na to. I very appreciate a lot na kung pinanood mo ito lahat or hindi man, or kung may natutunan man kayo, very thankful ako doon na katulong ako sa inyo. Lalo na sa mahalaga naman to, isang very fundamental part ng programming ang mga conditional control structures. Anyways, thank you for watching and sana may natutunan kayo and peace out.